gatherings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Malaki. Kung natural, ilang buwan ka na umiinom? 3 buwan, 6 na buwan, nakatulog ba ng malaki? Dapat po i-analyze natin, di ba? Ngayon, kung hindi tayo satisfied, you are not satisfied, ay pumunta na kayo sa amin dahil nga po dito, di lang po bibigyan kayo ng magandang kalusugan, may maganda pang negosyong libre. Libre kasi po once you are a member, it's already nakalakip na po dyan yung libreng business. Business na, hindi lang po livelihood kasi pag livelihood pang maliitan. Ang business kasi, pwede ka nang kumita ng 50,000, 100,000 or more. Ay, negosyo na po yan. Ang livelihood kasi, 1,000, 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, hanggang 10,000, livelihood po yan, di ba? Okay. Sa atin po, negosyo na. Dati po, livelihood kami. Nung bayanihan, yung Mitsi Bayanihan. Kasi pangmaliitan lang po yon. Ngayon po, ay nag-level up na tayo. Kaya nga po, noong July 8, inumpisa natin ang Ang Mitsi Unilevel. Unilevel, it's a multiplier. May multiplier effect po yan. Okay? Unilevel Business Program. At iyan po ay ongoing na. Ongoing na. Kaya po, marami ang may mga tatanggap na sa atin ng cheque is coming August 10. Ngayon po, iyan po magandang balita natin. Okay, so dito po, may libre kang negosyo. Hindi mo po yan binili. Pag member po kayo, discounted, automatic discount. Sa iba po, wala pa yan. Kasi po, sa iba, doon po kinukuha yung mga benepisyo. Sa atin, automatic na may benepisyo na kayo. Kaya libre po ang negosyo ninyo. Halimbawa, sa Mega 1 na 2 boxes, yan po yung halaga niyan is RP is 8,000. Dahil nga po may 20%, 25% tayong discount, kaya naging 6,000. Kung bibili po, mas maganda po, bumili na tayo ng tool. Anong tool? Okay. Yung gagamitin natin sa negosyo, 300 lang po yan. Dapat po 500 yan at cost lang. Kasi nakakuha po tayo ng maramihan, kaya mura. Okay, maliwanag. So, mangyari po dyan, 6,300. Okay. Mayroon na kayong tarpaulin, ilagay ninyo dyan sa opisina o sa bahay ninyo, pagtadong, kunin nyo ang pangalan, i-refer ninyo sa amin para ilagay ko doon sa iyong grupo. Para mayroon ka ng business partner at may kita ka na once na nag-membro po. Okay, maliwanag. Kaya po magandang balita. Yan, salamat. Okay. Yan po ang magandang balita dahil nga po sa itong ating ginawa ay para makatulong sa ating mga kababayan malabanan ang iba't ibang klaseng karamdaman including COVID-19 at malabanan ang kahirapan. Kasi nga po, ay dito kasi, alam po ninyo, patalastas. Kinakagat-kagat kami ng lamok. Nabili namin baygon, inata tumatalab, hindi namamatay ang lamok. Immortalized na. Diba? Nag-spray ng baygon, kaya yung amoy ko, akala ko yan odorless. Ano nangyari dyan? Ha? Odorless yan. Diba? Ayan po pati ang lamok tala matindi na.
O biruin mo yan, lamok, talo ang tao. Ito makakuha niyo, pati lamok, di ba? Talo ng tao. Diba? Kasi ang lanit mo pag kumagat, grabe. Putin lang mayroon tayong amazing for. Grabe. Di ba? Napakagandang balita po ito. Napakagandang balita sa atin. Kaya po sana ay matulungan natin ang ating mga kababayan. Di ba? Oh. Sa Amerika po, Canada at sa ibang bansa, pag may trabaho po tayo ng 8 hours a day, mayroon po tayo mga second job, may third job, para po aasinso tayo. Pero ang nangyayari po ganito. Sa Pilipinas, kapag trabaho na po ng 8 to 9 hours a day, ayaw na ng second job, ayaw na ng third job. Ha? So, simplify po namin yan. Kung may health concern kayo, health conscious kayo, wala na kayong sakit, pero nagmi-maintain kayo ng Migawan twice a day. Para takot kayong mahawaan ng COVID-19, takot kayo magkasakit, takot kayo sa mga deadly viruses, deadly bacteria. Ngayon po, mayroon dyan nakaakibat na negosyo. Yan ang maganda dyan. So, tanungin ko kayo, anong gusto po ba ninyo? Ito pong supplement natin na galing sa Amerika na proven and tested, gusto ba ninyo may libreng negosyo o ayaw ninyo? Ayaw ninyo, hindi ko kayo bibigyan ng libre. Di ba? Hindi kayo makakakuha ng libreng negosyo kung ayaw ninyo. Sayang. Libre. Tao kasi gusto ng libre. Ito libre na. Di ba? Yan po magandang balita natin. Sana po kayo ay matuto. Ang magandang balita ay kailangan po natin yan. Magandang balita ay ang gagawin natin pag magandang balita? Magandang balita po ay dapat natin ay tunggaban na. I-accept natin wholeheartedly. Accept po natin wholeheartedly. Sayang po yan eh. Gandang balita. Pero mo, you are hitting 2 birds in 1 bullet. 2 birds in 1 bullet. Isang bala, 2 ang tinamaan. Napakaganda. Kasi kalusugan, napakahirap hanapin. Ang negosyong maganda, mahirap din hanapin. Kailangan may may malaking kapital. Dito po, hindi. Hindi po kailangan ng malaking kapital. Oh. Yung po magandang balita sa atin. Yun na po yan. Yun na po ang magandang balita natin na sana po ay pag-igihan po natin yan. Pag-igihan po natin yan. Po sa susunod, gagawin po na natin dito, ganito na. Okay. Lalagyan na po natin dito yung sunod ay gagawin na po namin yung oh.
po ay ah, gusto po natin makatulong sa maraming tao. Maraming tao. Meron ba tayong iba, i-announce? Makalimutan ko, baka magalit sa atin. Ilan ko ng asa na yun. Okay, bumili po kasi ako ng laptop computer. Laptop, kasi gagamitin ko sa presentation. Nagbumili tayo sa SM, yung isang binili natin doon, ay nabigyan tayo ng previous na ay madaling kausap. Kaya kako i-announce natin sa ating programa ngayon para naman ay makalimutan natin, baka sabihin na dito sinungaling. Okay, so ito na po, i-announce natin. Ang binilihan po natin ng ating laptop computer, PC Express, SM Legazpi, 3rd floor, Cyber Zone, Legazpi City po ito. PC Express, SM Legazpi, 3rd floor, Cyber Zone, Legazpi City. Telephone number 0919-087-3208. 0919-087-3208. Mabait po ang mga empleyado dito. Ang kasi sa atin, si Jerome Arenas. At of course, ang manager si Mr. Romel Quinones. Kanyang contact number 0919-087-3194. 0919-087-3194. PC Express, SM Legazpi. Diyan po maraming mga laptop, mga computers na pwede ninyong gamitin sa bahay o sa opisina. Ako kasi kumuha na ng bago. For the first time, ako po ay magla-laptop na rin. Nga po, nag-start na tayo ng Image Unilevel Business Program. Kailangan naka-laptop na tayo, maganda. Medyo lang naman, hindi naman masyado. Lenovo lang po ito, yung model ng Lenovo. Credit card natin kasi medyo mabigat kung cash. Inutang natin, inutang. Okay naman kasi investment po ito, investment. Kasi pag meron tayong presentation, ang kinakausap natin, mag-invest ng diamond, kailangan naka-laptop na bago. At yung mabilis, yung mabagal na laptop, di ba? Okay. Kasi naman, para naman hindi mabagot yung kausap natin. Okay, kung makabago ka laptop computer, tama mo pa yung aking dalawang assistant. Kung alin dito sa dalawa, andyan tayo sa mag-ipag-appointment sa Marison Hotel. Pwede sa Dorotea Resort Spa. Di ba? Sigurado, pinamerinda natin ng halaga ay 1,000. Nakakaiya na hindi kumuha ng diamond package. Yeah? Okay, maliwanag po. Paging. Board member Herbert Borja. Yan, di ba? Okay, Panyero. Hermano, ito na. Presentation na tayo. Di ba? Yung gusto pong mga dyan, mayaman ka na, dagdagan natin ang kayamanan mo. Healthy ka ba? Yan ang kagandahan. Di ba? Yung mayor ng Samar, nag-join sa isa yung pinanggalingan kong kumpanya. Saan po ba ninyo ngayon, kumikita sa kumpanyang pinag-joinan niya, more than 1 million a month. Every month kumikita ng 1 million na higit. Pero mo sa pagiging mayor, magkano lang sweldo niya? Wala pang 100,000. Di ba? Ngayon, yung negosyo niya sa food supplement,
more than 1 million a month. Yung kasamahan ko dati nung year 2000, 2000, nauna siya sa akin ng more than 2 years. Ngayon kumita daw sa buwan na ito, ang cheque more than 7 million. Kasi nga po, may multiplication, yung sinasabi ko sa inyo. Kayo kasi, takot kayo na kumita, sa totoo lang. Ang gusto ninyo, kitang barya. Yan, di ba? Kasi nga, halimbawa, may grocery ka. Ang grocery mo sa ginubatan, umuupa ka, overhead mo sa empleyado, taxes, licenses, ilaw, tubig, lahat. Di ba? Samantalang sa food supplement, ano mo, wala, halos ang overhead mo, very, very minimal. Pero ang kikitain mo, mas malaki in the future. Bakit? Kasi nga po nagmo-multiply tayo bilang isang lugar. Di ba kung later on, meron na tayong Daraga, may Kamalig, may Ginubatan, may Sorsogon, may Ligaw, mayroong Nabwa, kanina taga Nabwa. Meron tayong Tabaco, Malinaw, Tiwi, Malilipot, Santo Domingo. Santo Domingo, andyan si amazing Sapphire Villa Perez ng Reyes Resort. Santo Domingo, di ba? Ito pa, andyan ang Legazpi City. Andyan ang ama nito, di ba? Andyan ang Hobilyar, ang Pio Duran. Mamaya kakanap na tayo ng Sorsogon, tuloy-diretso na yan. Mamaya may na tayo sa Catanduanes. Mamaya meron na tayo dyan sa Masbate, di ba? Mamaya mayroon tayo sa Camarines Norte. Mamaya Metro Manila. Mamaya Luzon, Visayas, Mindanao. Mamaya andyan na tayo sana. Andyan na tayo sa Hong Kong, Singapore, Malaysia, Thailand, Asia, Vietnam, mamaya nasa Amerika na tayo. Di ba? Ano ba ninyo na yung business? Ano ba na Doc Joey? Pyramiding ba yan? Ano ba alam mo ng pyramiding? Ano bang pyramiding? Pyramid, nasa tuktok ka. Yung nasa ibaba mo, kumita ka ng malaki. Ayaw mo kumita ng malaki. Doon sa baba. Pyramiding po, yung sinasabi nila, ang bawal, yung walang produkto. Number 1 na bawal yan. Marami na pong naluloko. Walang produkto, pangako sang katutak. Ang dami pong nagsasara after a few months. Kasi wala nga produkto. Hindi approve ng isi, di ba? Pangalawa, yung sinasabi mo na yung upline, yung nauna ay hindi pwedeng talunin ng nahuli. Sa atin hindi po. Kahit nauna ka, kasi there are 8 packages tayo, kayang-kaya kang talunin ng iyong business partner na nahuli sa inyo. Paano yan? Halimbawa, ako is bronze. Miss Ann is gold. Miss July ay pearl. Sino mas malaki ang kikitain? Miss July, kasi pearl siya eh. At saka si Miss Anna na gold. Ako bronze, pinakamababa po yan. Kaya po sa amin, equal playing field. At kayo po ay may guts, may glory kayo. Kung wala kayong guts, mahirapan tayo. Okay, maliwanag. So yan po malaking pagkakaiba dito sa MHC Unilevel. Binibili po natin yung posisyon. Binibili natin at malaki ang ating kikitain. Okay, maliwanag. Okay, so iba kasi mga tamad. Kung mag-invest, malaki ang kita, nagsarado na. Pag nagsarado ng yaw-yaw. Nagsarado, wala kang magagawa. Nag-invest tayo eh. Diba? Ngayon, yung legal, ayaw nila. Sabi niya, magtatrabaho pa ako dyan. Hindi ka ba nagtatrabaho? Magluto ka lang ng iyong, magsaing ka lang ng kanin mo eh. Nagtatrabaho ka. Pinabayaran ka ba? Hindi.
Nagluto ka ng iyong pagkain sa bahay ninyo. Nagtrabaho ka ba? Yes. Binabayaran ka ba? Hindi. Nagwalis ka ba? Naglinis ka sa bahay ninyo. Nagtatrabaho ka ba? Yes. Binabayaran ka ba? Hindi. Di ba? Oh. Ito sa atin, ang kagandahan, pininto mo lang, nag-join sa atin, may bayad ka. O may kita ka. Ngayon, nag-multiply po yan, mas malaki ang kikitain natin, di ba? O sino ayaw niyan? Ako po ayaw ko ng magtrabaho ako walang bayad, di ba? Bakit ako magwawalis? Bakit ako magwawalis sa libre? Ay kumuha na lang ako ng tagawalis, babayaran ko. Kasi yung oras ko po, ang oras ko kasi binabayaran na malaki. Eh bakit yung oras na binabayaran ng maliit, bakit kukunin ko pa yon? Di ba? May kanya-kanya tayong tinatawag nating economic value. Yan, di ba? Ang economic value ko, multiplication. Ayaw ko ng addition and subtraction. Multiplication and subtraction, pwede po yan. So, ang matitira sa akin, marami pa rin. Kasi multiplication eh. Di ba? Okay, maliwanag. Ngayon kasi alam ninyo, addition and subtraction. Kaya natitira sa inyo, wala. Di ba? Kasi addition, and sinubtract mo, ganoon din. 1 plus 1 is 2. Minus 1, di 1. Di ba? 2 times 2 equals 4. Di ba? Minus 1, di may 3 ka. 3 times 3, 9. Minus 1, 8. 8 times 8, 64. Minus 1, 63. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Kasi dyan po tayo, medyo eksperto, matagal na tayo dyan. More than 20 years na, kaya alam na alam ko. Kayo, na walang alam, magtanong kayo sa eksperto. Okay, maliwanag. Tatanong kayo, asawa ninyo, na ang negosyo ay grocery. Anong alam niyan? Ang asawa mo, nurse, anong alam niyan dito? Di ba? Ang asawa mo ay teacher. Anong alam niya nito? Wala. May alam konti. Maring sobra, maring kulang. Okay. At tanungin mo, bakit umasinso si Dr. UAB dito? Na wala naman tayong perang napakalaki. Dahil nga mo, minultiply ko ang sarili ko. Yan. Liwanag. Kasi ayaw ko po ng hindi multiplication. Ano na po ako dyan? Nagsawa na ako dyan. Diba? I multiply myself. That's why naabot natin mga pangarap sa buhay. Ngayon po, mayroon na akong last na pangarap sa buhay. Ang labanan, ang mga karamdaman at kahirapan upang umasinso ang sambayanang Pilipino. Okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay ba sa inyo yan? Di ba? Di ba? Yan sinasabi ko sa inyo. Kasi si Madam. Si Madam papasok dito. Papasok siya. Okay, so yan po magandang balita. Sa lahat mong gustong malabanan ang mga karamdaman at kahirapan upang umasinso ang pamilya, mag-ipagnayan kay Dr. Joy B dito at 0998-975-8121 0998-975-8121. At loob naman po, 0917-853-8933, 0917-853-8933. Naman po sa 3rd District, nagkaroon na po tayo, tentative, most likely ay tutuloy na po. Tutuloy na po. Tutuloy na po sa August.
August 3. Tama ba yun? Wednesday ba yan? August 3, Wednesday? Ah, August 3. Nasabi ko ata August 3, ano? Hindi ko, ay August 3 natin. August 3 po. Tuesday. Ang Daraga. Mga taga-Daraga, andyan na po sa inyo sa Kimantong. Group Ono. Yung po ang harap ay terminal ng UP Express papuntang Pilar. Okay, so andyan na po yan. At yung mga taga-Kamalig, dyan na po tayo, mas malapit. Yung mga leaders po natin dyan, ay pumunta lang po kayo dyan para magkaroon tayo magandang usapan. Yan sina Joan Monicilia, sina Mel Miralles, yung mga leaders po natin ng Kamalig. At sa Daraga, si Madam Meriam. Madam Meriam Dorilla. Yan, Madam Meriam Dorilla. Nandiyan na po tayo, malapit na sa inyo. At yung iba po, yung iba pa. Okay, sa Tuesday po at 3 po yan, ay andyan po tayo. Ay magbubukas ata yan 9 o'clock. 9 o'clock. Tanong ko po kung 9 sila or 8 o'clock, di ba? Pero bukas sa Tuesday, siguro 9 o'clock muna. Okay, so kakausapin natin yung ating Diamond John. Ano ang kanilang office hours. Okay. The people from Daraga, Kamalig, some part of Albay, malapit, boundary ng Daraga, and also some part of Ginobatan na boundary ng Kamalig, and also mga taga Sorsogon. Kasi yan po dinadaanan lang yan ang galing Sorsogon. Napakalapit po sa inyo dyan. Okay, maliwanag. Aha. Okay. Yung naman mga taga-Tabaco, kung meron kayong sasakyan, taga-Tabaco, ba? Pwede rin po dyan. Malapit po dyan, sa highway tayo, di ba? Highway, sa may Shell gasoline station lang po yan. Okay, so, pwede rin po tayo dyan. Kung may sasakyan kayo, may motor kayo, mas madali po dyan. Okay, so yan po magandang balita natin. Mga taga-Ginobatan naman po, andyan po si Madam Sapphire Miranda, si Amazing Sapphire Miles, sila Torre ng binugsakan. Of course, ang Amazing Gold na si Payan Nieba. And of course, andyan po si Amazing Gold Jam. Okay. Si Amazing Gold, si Miss Jam. Diba? Okay. So, marami po tayo dyan na pwedeng mag-assist sa atin. Marami pong mag-assist sa atin dyan, kaya po magandang balita sa atin yan. Diba? Okay. So, yan po ang dahil nga po sa magandang balita, ay marami nagkaka-interes. Si Amazing Bronze Jam, si Rizal Diaz. Okay, maliwanag. So, sana po ay ha? Okay. So, yan po magandang balita natin.
Magandang balita po ay merong pinagpapala. Kung hindi po tayo pinagpapala, ano mangyari? Di ba? Oh. So, yan po ang magandang balita natin. Sana ay ito na ang pagkakataon natin na tayo ay oh, ah, ba? Ba? Oh, yan po ang magandang balita sa atin. Magandang balita. Magandang balita. Ito na. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Paging. Paging. Ano pinipage natin, Dr. Joey Petito? Oh. Ito. Sabi ko, meron tayong challenge. Sa challenge natin, sino ang gusto mag-challenge? Brand nyo, Lenovo. Kailangan 1.2 million hanggang July ang production mo. 1.2 million. Kaya yan? Kaya? Kaya yan. Kaya yan, pero ikaw ang nag-enroll, di ba? Ikaw nag-enroll, di ba? At pinili mo. Ang challenge kasi dyan, ikaw nag-sponsor o enroll, that's yung personal page. So, pwede yung downline mo na malayo na. Okay. Yan ang ibig sabihin. Ikaw nag-sponsor o nag-enroll, plus yung personal portrait. Kaya maliwanag. Hindi po yung total organization. No. Lugi tayo dyan. Pag naka 1.2 million po kayo, hanggang December, di ba? Ay meron po tayong July to December, meron po kayong brand new Lenovo. Brand new Lenovo, kaya ba? Kaya, sige. Ibig sabihin, nag-diamond ka, 1 million. Yung down sponsor ka, na dalawang nag-sapphire, 1.2 million na. May Lenovo ka na. Grabe. Kaya ko kunin ni Doc Joey dito. Na-announce ko na eh. Ina-announce ko na, hindi mo na pwedeng mabawi yan. Diba? Okay. Okay. Na-announce na eh. Diba? July. December 31. Okay, accept the challenge. Sino kaya magcha-challenge dyan? Di ba? Okay. Pukpo ka na ito. Talagang magandang balita na ito. Grabe. Sa makakuha ngayon. Ang kumpanya, malaking kumpanya, walang kanya. Ako noon, nagbibinta ng milyon-milyon isang buwan, walang nagbigay sa akin ng computer. Laptop, wala. Di ba? Mga mayayaman nyo, sobrang yayaman. Diba? Di ba? Okay ba? Ang tala yaman-yaman na, di ba? Di ba? Ito na yan. Sabi ko sa iyo. Yan mo, ano? Yan natin.
na natin. Tapay. Kanyang details. Okay, so congratulations sa amazing doktora. Yan ang okay. Para kahit nasa Amerika si Doktora Sheila, ay magdinegosyo na sa atin ng Unilevel, di ba? Yan ang magandang balita sa atin. Diba? O, si Doktora, masipag ito si Doktora. Diba? Yan na. Sa Las Vegas pala nakatira si Doktora Sheila eh. Congratulations, Doktora Sheila. Di ba? Nasa Las Vegas. Katapos si Doktora Liz, downline niya. Okay. Sila. Okay. Kaya po magandang balita natin ay tayo ay talagang napapalaban na. Napapalaban na dito sa pakbakan ng Amazing 4 laban sa mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites, and even cancer. Yeah. Okay. Pakbakan na kasi pinalakas ng ating Amazing 4 ang immune system. Diba? Kaya nga po ay walang problema. Ang problema may solusyon kung gusto natin masolve ang problema. Ayaw ninyo, ay wala tayong magagawa. We cannot do anything about it, because you don't want your problem to be extricated. To be solved. To punish. Yan, di ba? Okay, maliwanag. Sana po naunawaan ninyo yan. Kung hindi po ninyo naunawaan, I'm sorry, my love. Okay. So, yan po ang magandang balita natin bukas pala. Magnininong pala po bukas. Nako. Congratulations sa baby ni maging kumare, Laika Cargente ng Kamalig. Diba? So kaya isusot ko. Diba? Ito, yung sapatos ko pa naman na maganda nasa Manila. Yung sapatos sa Manila. Anyway, don't worry, be happy. Okay. Okay. Liwanag na tayo dyan. Sino ba? Gusto pa mag-ibaugnay kay Doc Joey ay mag-text na 0998-975-8121 0998-975-8121 at bukas po andito tayo ng 9 o'clock hanggang 10 o'clock kasi po 10:30 magnininong po tayo dyan sa Kamalig, Albay. So alis po tayo dito ng mga 10 o'clock. Okay. So, okay po ba sa inyo yon? Ako'y magnininong. Ayaw ninyo ako magninong. I'm sorry, my love. Diba? Magnininong tayo bukas. Okay. Bukas magnininong tayo. Tomorrow is Saturday.
Marami pong magandang balita bukas. Pala bukas, oh. Hindi tayong, direkta tayo sa, kami kasi tayong dapat gawin. Proven and tested, amazing 4 from Florida, USA. Ano-ano po ba yan? Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. Natural. Neutral pH. Ano bang neutral? It's not acidic, it's not alkaline. Pag sinabi mong acidic, according to research, cancer thrives on acidic environment. But too much alkalinity is also bad because ang nagda-digest po ng food natin is acid. Yan, di ba? Kailangan nga po neutral pH. Neutral, it's not acidic, it's not alkaline. Okay, maliwanag po. Yan po, kasi po dapat alam natin. Di ba? Dapat alam po natin. Yan, ano nangyari? Baka lang napindot lang ni Kat. Di ba? Okay. Ito. Kasi may bawal ito kay Miss Agnes. Agnes. Asan ito si Agnes? Mariremove natin to. Ka? Ba? Diba? So, ayan po ang So, ayan po ang balita. Di ba? Di ba? Yan ay kailangan natin malaman ang pasikot-sikot. Malaman natin kung paano magkaroon ng magandang kalusugan sa tamang pamamaraan. Paano natin malaman na tayo ay pwedeng kumita according to your dreams, according to your prayers and action with passion. Diba? Action with passion. Diba? So yan po ang magandang balita natin. Action with passion. Okay. So, kailangan po natin neutral pH ang vitamin C natin. Tulad po ng Miracle C. It's proven and tested since 2008. Di ba? 13 years ago, ating Miracle C. Okay, maliwanag po yan. Okay. So, yan po ang dapat natin gawin. Okay. So, sana po ay matutunan natin kasi kung hindi po natin matutunan yan, ay talagang ang mangyayari sa atin ay magkakaroon tayo ng problema. Okay. Dito sa bahay, mayroon ding binta. Sa bahay, galing daw pala si nanay, at 73, ang galing binta, naka 1 to. 1,200.
kabinta si Nanay Basyon. Congratulations. Diba? Kaya pala magaling ito si amazing Arlen kasi ang lucky charm niya si Nanay Basyon. Di ba? O, di ba? O. O. Diba? O. O, yan po magandang balita. Magandang balita. Anong magandang balita? Magandang balita. Magandang balita. O. Ay kailangan ay ano yun na natin? Tayo mismo ay ano? Tayo mismo ay gagawin natin. Tayo mismo ay kailangan sunggaban na. Sunggaban na ang napakagandang oportunidad. Ang opportunity para tayo mag-multiply. Mag-multiply ka. Magaling ang produkto, ikwento mo lang. Ikwento mo. I-recommend mo. Kwento and recommend. Yan ang ano dyan. Kwento and recommend. Subukan ninyo. Maganda yan, may discount kagad. Yan. Di ba? May discount kayo kagad. Di ba? Pros and cons kasi yan eh. Nagsabing ganyan. Ito. Tatag natin. Tatagan tayo. Tatagan tayo Amazing 4 sa inyo ano. Yan, di ba? O tatagan tayo Unilever Business Program sa inyo ano. Yan tatagan. Clear cut. Clear pa ano. Ganun po yan. Di ba? Walang mga kuskus balungos. Walang hidden agenda. Walang hidden agenda tayo. Diba? Yan ang magandang balita natin. Walang hidden agenda. Yan. Sana all daw, di ba? Takot yan. Dili ka din. Sa lahat pong gusto mag-ipagnayan sa atin, don't hesitate to contact Doc Joey sa 0998-975-8121 0998-975-8121 at yan naman po sa 3rd District of Albay. Andiyan po si Diamond Arlen C. Pabilonia. Ang stockist sa 0946-051-9050 0946-051-9040. At sino po ba yung mga taga-Ligaw na gustong magkaroon na ng produkto dyan? Text lang po kay Miss Arlen, yung mga taga-Ligaw at Karatig Bayan, para malagyan po natin yan ng produkto puro sa Sunday po at maging available Sunday or Monday. Okay, so kailangan lang po makipag-ugnayan kayo kay Miss Arlen Pabilonia, ating Diamond, sa 0946-051-9050 0946-051-9050 para maging available pa ang ating Amazing 4, Amiga 1, ang ating mga healthy drinks katulad ng Amazing Coffee Mix 14-in-1, Amiga N Multiplied Coffee 8-in-1,
ang Mega Choco with Moringa and Stevia and goji berry, Thai berry and cranberry, at ang ating pong amazing coffee mix ay amazing juice with miracles and collagen, 11 natural vitamin C at ang ating berry soap. With mga berries po yan, mga antioxidant. Okay, so yan po ating magandang balita. Of course, mayroon din po tayong Slimmer's Rice for a Slimmer You. Di ba? Para tayo maging slim. At maganda rin po yan kung kayo po yung mga diabetes. Okay, so sa atin naman po, yung gusto mag-ugnayan, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Aha. Na po ang ating ang ating pong magandang balita sa inyo. Diba? Na po yan. Ang magandang balita. Ating programa. So, titingnan na po natin. May mga nagpapa-shoutout na ba? Ano na nagpa-shoutout? Aha. Ito raw, nagpapa-shoutout na. Pero kulang kayo sa sharing. Nag-share pa lang nakita ko si Amazing Diamond. Nag-share na, thank you. Ay po, Amazing Doc, kumusta po at kumusta din ang lahat? Yes, magandang okay. And sharing sa group ko po, Doc, pa na po nga ni FB. Bakit ka na ba ni FB? Ano natin si FB ay suyuin natin. Ito po, Amazing Doc, at sa lahat. Payaban, dan po, share at care. Payaban, wow naman, social na tayo. Sana kami din. Pag nagkadami ng kita, yes, dapat. Kailangan sosyal na. Di ba? Ano naman sila lang ang marunong mag-sosyal. Ano naman sila lang. Tayo rin dapat maging sosyalira. Diba? Okay. Dapat tayo rin po ay maging sosyalira. Diba? Okay, so Raquel Burabien, yan. Doc Joen Company watching from Malinaw, Albay. O mga taga Malinaw, nabati kayo ni Amazing Raquel Burabien. May produkto po yan na Amiga 1 and mga healthy drinks. Yan. Linlin Visa nasa Middle East. Hi Doc, maray na hapon po. Maray na hapon din sa iyo. Yan, di ba? Okay. You are the best. Yan. Di ba? So, yan po magandang balita. Sana po lahat kayo ay magandang balita. Lahat ay nanonood, nakikinig. At lahat po tayo ay may magandang kinabukasan. Yung magandang kinabukasan natin ay para sa atin lahat. Diba? Para sa atin lahat. Diba? Okay, okay. Diba? So, paano yan? Nangyari? Paano nangyari? So, yan na po, yun na po. Para matulungan natin ating mga kababayan. So, dapat ito na ang pagkakataon natin. Talaga tayo ay umabot na gusto nating abutin ng tagumpay, di ba? Ay kailangan natin mag-level up. Dapat mag-level up na po tayo lahat. Diba? Kailangan mag-level up na po tayo lahat. Kasi yan na po talagang pagkakataon tayo ay mag-level up. Di ba? Okay, maliwanag. Level up na po tayo lahat.
Wala tayong ano. Oh, yan po ang magandang balita. Oh, magandang balita natin. Ay, ito na po talaga. Di ba? Ay, para naman sa ating kinabukasan ng lahat, ay ano ang dapat gawin natin? Ay gawin na po natin na isa buhay na kailangan proteksyonan ang ating immune system. Dahil ito nga po ang key. Ito po ang susi. Susi na tayo ay maging healthy. Diba? Diba? Ito ang susi. Susi para tayo po ay umasinso sa buhay. Di ba? Kailangan na po natin yan maging susi tayo. Masinso tayo. Healthy tayo. Yan pinaka-importante. Very healthy tayo. At madagdagan pang ating kabuhayan. Kaya nga po, ang titulo ng aming programa, Kalusugan at Pangkabuhayan. Serbisyong natural. Di ba? Kasi ang natural po sa akin, totoo lang, yan po ang gusto ko. Kasi ginawa ng mundong ibabaw ng ating dakilang Panginoon, natural na pamamaraan. Wala po siyang artificial na ginawa. Wala. Lahat ay natural. Diba? Kaya, we should follow. Diba? We should follow the footsteps of our dear Lord. Diba? Nasa puso ko po yan. Sinasabi ko na sa puso. Hindi ko babanggitin ng Panginoon. Sa puso ko yan. Diba? Kasi baka ayaw ko mapagalitan tayo. Diba? Ayaw ko pagalitan tayo. Natural na pamamaraan. Ito ba ang gusto? Ayaw ng natural. Diba? Yan po magandang balita natin. Sana naunawaan po ninyo ako at naunawaan ko rin po kayo. Diba? Ngayon, titingnan natin kung ano na talaga ang nangyari. Ano nangyari sa atin. Diba? Okay. So, yan na po yan. Did it change? Wow. Did it change? Diba? You don't know. Diba? Did it change? Nasaan na tayo? Nasaan na? Nasaan na tayo? Did it change? Kailangan po natin na paigtingin. Paigtingin ang paglaban. Paigtingin natin ang paglaban. Ang paglaban natin. Di ba? Paglaban sa mga karamdaman. Tingin natin lahat yan. Para naman ay tayo ay hindi maubos ang pera natin na tinatago natin for so many years. Pagkos, madadagdagan pa. Dahil nga po may libreng negosyo. Yan ang maganda eh. Madadagdagan pa. Kasi may libreng negosyo tayo dito. Diba? Yan ang magandang balita natin. Dadagdagan pa. Kasi may libreng negosyo nga po ang atin. Diba? May libreng negosyo eh. Diba?
Diba? Diba? So, yung picture ko sa ano, just siguro, payat ako. Diba? Diba? Oh, diba? Yung ano ko ba, senior ko, yung matagal. Payat ko ako. Diba? So, yan po magandang balita natin. Yung senior kasi natin po yung ano. But anyway, the time is up. I'm sorry. Alas 6:30 na. So, magpapaalam na muli muna tayo sa ngayon. Babalik po ang kalusugan at pangkabuhayan serbisyo natural bukas. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng gabi. Ito po ang yung ikaw na sinubyo. Sabi, maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and I love you all.